Wait natin, transfer successful na nga siya. And ayan, pumasok na nga siya sa ating GCash kasi zero balance na siya sa OwnBank. So check natin muli yung ating GCash account. Refresh lang natin. Ayan, pumasok na nga po yung ating 1,950 sa ating GCash account. So ito po yung nagpapatunay na na-convert na natin yung ating GCredit into cash. Para makapag-start tayo ng convert ng ating GCredit into cash, yung una natin gagawin is of course punta tayo sa ating Play Store and search natin itong OwnBag. So search natin yung OwnBag and install natin ito sa ating cellphone, and once install, mag-open na tayo, mag-register tayo gamit ng ating, of course, yung ating mobile number dyan, at mag-send din siya ng SMS code at para mag-verify natin yung ating registration sa OwnBank. So, lalagay din tayo ng PIN dito. So, tayo yung gagawa ng ating own PIN, and of course, para siyang virtual bank. Virtual bank nga siya, itong OwnBank. So, maglalagay din kayo ng last 4 digits number dyan sa na-desire nyo na ilagay sa inyong card. Okay? So, once okay yan, hihingi din siya ng ID natin. So, yung ID natin, prepare natin. Pwede yung ating driver's license, national ID, pwede yung mga valid IDs na nakalagay dyan na pwede ninyong gamitin. Then after that is, fill up nyo lamang yung mga necessary information na hinihingi ni OwnBank. Then pagkatapos meron dyang face verification. So after face verification, yan, mapupunta na kayo dito sa features ng OwnBank. So may nakalagay dyan na cash in, online cash in, at meron din yan siyang transfer. So para mas makita ninyo, so dito ko na ilalagay sa screen. To convert our GCredit into cash, click natin itong cash in and online bank e-wallet, and hanapin natin itong GCash. Then lagay natin yung ika-cash in natin. So 1,000 yung minimum natin dito sa OwnBank na pwede natin i-cash in. So 1,950 yung aking i-convert. Convert ko yung aking GCredit, then merong reference number dyan, copy mo lamang yan. So merong square dyan, i-click mo lang yan para makopy. Afterwards, once copy na, punta na tayo sa ating GCash kasi i-convert na natin yun. Meron na tayong reference number, click na itong bills. Hanapin mo yung bills, then sa baba, payment solutions. And after that, hanapin natin yung Dragon Pay. Kasi doon natin ipipaste yung ating reference number. Lagay natin yung amount na nilagay natin sa OwnBank, which is 1,950, and paste natin yung reference number. Lagay din natin yung ating contact and email, then click natin itong next. Ayan, GCredit and GCash. So, pero akong 2,000 sa aking GCredit, so pababawasan na siya ng 1,950 at pero siya charge na 10 pesos. Kaya 1,960 yan siya. Mas okay na, click mo yung confirm. Dito na sa ating OwnBank, pumasok na nga siya, meron na tayong 1,950s. And click natin itong transfer. And click natin itong bank e-wallet account. And hanapin natin muli yung GCash. And after that, once na-select natin itong GCash, lagyan natin yung bank e-wallet account number. So click natin itong next. And lagay natin yung amount, which is 1,950, and click transfer. And lagay natin yung ating PIN dito sa OwnBank. And submitting na siya and processing. So wait natin, transfer successful na nga siya. And ayan, pumasok na nga siya sa ating GCash kasi zero balance na siya sa OwnBank. So check natin muli yung ating GCash account. Refresh lang natin. Ayan, pumasok na nga po yung ating 1,950 sa ating GCash account. So ito po yung nagpapatunay na na-convert na natin yung ating GCredit into cash, at pwede na natin itong i-transfer sa ating mga ATM cards para ma-withdraw natin. You have just witnessed on how to convert our GCredit into cash using OwnBank. Dali lamang po mag-register sa OwnBank. So, gamit yung OwnBank, napakadali lamang po nung minimum withdrawal nila before is only 500 pero habang tumatagal, tumataas na din. So as of now dyan sa ginawa kong video, nakaano po ako ng minimum dyan na 1,000. So kapag hindi po lumabas yung reference number doon sa pag-ano natin sa OwnBank, ibig sabihin hindi po yun ang minimum withdrawal. So, tinahe ko noon yung 500, 600, pero ayaw lumabas yung reference number. So, tinahe ko 1,000 above, ayun, lumabas na yung reference number. So, yun lamang po yung ating tutorial on how to finally convert our GCredit into cash. So, kung meron po kayong mga katanungan, feel free to comment in our comment section. And please don't forget to subscribe my channel and hit the bell button para updated po kayo lagi sa ating mga bagong uploads. If you want to share this to your friends, feel free to share the information para makatulong din po kayo sa kanila. Again, this is Det and thank you for watching.